Alhamdulillah Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Una sa lahat mga kapatid sa pananampalatayang Islam, karangalan kong batiin kayo ng isang mapagpalang Ramadan at naway palakasin ng Allah subhanahu wa ta'ala ang ating iman sa loob ng buwan na ito. Mga brothers and sisters, sapagkat ang ibang mga ulama natin o mga ustad natin ay marahil kanilang tatalakayin ang patungkol sa Ramadan at ang mga batas nito, ahkam, naisip ko naman na talakayin ang ilan sa mga kwento ng ating mga propeta na nakasaad sa hadith. May mga kwento at story ang ating mga propeta na nanggaling sa Quran. Subalit ang dito sa mga kwento ng propeta, ang gagamitin nating reference ay ang mula sa hadith ng Rasul sallallahu alaihi wasallam na mga sahih. So wag na po nating patagalin, no? Al-qissatu al-ula, ang unang kwento. Juhud Adam wa nisyanuhu, ang pagtanggi ni Adam at ang kanyang pagkalimot. So ito po yung title ng ating kwento. Basahin ko po yung hadith. Rawat Tirmidhi an Abi Hurairah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ipinahayag ni Tirmidhi na nagmula kay Abu Hurairah na sinabi ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, lamma khalaqa Allahu Adam wa nafakha fihi ar-ruh atas. Nung nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala si Adam at pinagkalooban niya ito ng kaluluwa, pagkatapos bigyan ng Allah subhanahu wa ta'ala si Adam ng kaluluwa, bigla itong nabahing, napahatsing. Faqala alhamdulillah. Nung nabahing si Adam a.s., ang sabi ni Adam, alhamdulillah, ang papuri ay sa Allah. So narinig ng Allah subhanahu wa ta'ala yung sinabi ni Adam. Faqala lahu rabbuhu, at ang sagot sa kanya ng Allah subhanahu wa ta'ala, yarhamuka Allah ya Adam, kahabagan ka ng Allah o Adam. Idhab ila ulaika al-malaika ila mala'in minhum julus. Pumunta ka sa mga grupo ng mga anghel, no? Faqul assalamu alaikum, batiin mo sila ng assalamu alaikum. So pumunta si Adam a.s. dun sa grupo ng mga anghel, binati niya sila, no? Assalamu alaikum, sumainyo nawa ang kapayapaan. So nung narinig ng mga anghel ang pagbati ni Adam a.s., sumagot ang mga anghel, qalu wa alaikassalam wa rahmatullah. Sumaiyo nawa ang kapayapaan din at ang habag ng Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma raja'a ila rabbih, at nung pagkatapos marinig ni Adam a.s. ang sagot ng mga anghel, bumalik agad ang ating propeta na si Adam sa Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala inna hadhihi tahiyyatuk wa tahiyyatu banika bainahum. So pagbalik ni Adam a.s. sa Allah subhanahu wa ta'ala, ang sinabi sa kanya ng Allah subhanahu wa ta'ala, yung assalamu alaikum na yan ang gagawin mong pagbati, ituturo mo sa iyong mga anak. Sa pangalawang hadith, isinalaysay rin ni Tirmidhi na nagmula kay Abu Hurairah na sinabi ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, lamma khalaqa Allahu Adam masaha dhahrahu. Sinabi ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, ikinakwento niya ito sa mga kanyang mga sahaba, nung nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala si Adam alayhi salam, masaha dhahrahu, hinaplos ng Allah subhanahu wa ta'ala ng kanan kamay ng Allah subhanahu wa ta'ala
ang likod ni Adam. Fasaqata min dhahrihi kullu nasamatin huwa khaliquha min dhurriyyatihi ila yaumil qiyamah. Sa paghaplos ng Allah subhanahu wa ta'ala sa likod ni Adam alayhi salam, no, lumabas mula dito miraculously, no, mga tao, mga anak, mga followers ni Adam alayhi salam, mga tao, mga anak, mga offsprings, mga apo, no? Ito yung mga tao na to mula sa kanya, sa time niya hanggang sa yawmul qiyamah, hanggang sa huling araw. Wa ja'ala baina 'aynay kulli insanin minhum wabisan min nur. Then ang Allah subhanahu wa ta'ala sa paglikha niya dito sa mga taong ito, sa bawat isa sa kanila nilagyan ng Allah subhanahu wa ta'ala ng wabisan min nur. Meron silang liwanag dito sa noo, pagitan ng dalawang mata. Thumma 'aradahum 'ala Adam. Pagkatapos ipinakita ng Allah subhanahu wa ta'ala itong mga tao na to kay Adam alayhi salam. At napatanong ang ating minamahal na Adam, faqala ay Rabbi man haula? O Panginoon, sino itong mga tao na ito? Qala haula dhurriyatuk. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, itong mga taong itong pinakita ko sa iyo ngayon, sila ang iyong mga anak, ang iyong mga followers, ang iyong mga offsprings, no? Mula sa time na to, no, hanggang sa huling araw. So, sa bawat isa, meron silang liwanag sa noo. Fara'a rajulan minhum fa'ajabahu wa bisu ma bayna 'aynay. Dito sa mga taong ito, na sa bawat isa sa kanila ay merong liwanag sa noo, biglang may isa sa mga taong ito nakuha niya ang atensyon ni Adam alayhi salam. Faqala ay Rabb man hada. Kasi nakita niya dito sa mga taong ito meron silang liwanag, pero itong isang taong ito meron siyang kakaibang liwanag na nagustuhan ng ating minamahal na propetang si Adam. At nagtanong ang ating minamahal na Adam, faqala ay Rabb man hada. O Panginoon, sino ang lalaking yaon? Faqala hada rajulun min akhiril umam min dhurriyatik. Ang sagot ng Allah subhanahu wa ta'ala, yaong lalaking yun ay isa sa mga anak mo na magmumula sa huling henerasyon. Yuqalu lahu Dawud, at ang kanyang pangalan ay Dawud. Faqala Rabbi kam ja'alta umrahu. At ang tanong ni Adam alayhi salam, o Panginoon, ilang taon siyang mabubuhay dito sa mundo? Ang sagot ng Allah subhanahu wa ta'ala, qala 60 sana. Binigyan ko siya ng 60 years of living. Qala ay Rabbi zidhu min umri 40 sana. So nag-request si Adam alayhi salam nung narinig niya ang ikli ng buhay ni David, no? At ang sabi ni Adam alayhi salam, o Panginoon ko, no, mula sa edad kong 1,000, bawasan niyo ako ng 40 years at ipagkaloob niyo ito kay Dawud, no, para mabigyan siya ng another 40 years. So 100 years siyang mabubuhay ng mundo. Falamma qudiya, at nung binigay ng Allah subhanahu wa ta'ala ang hiling ni Adam alayhi salam, one time nung oras na ni Adam alayhi salam, no, fast track tayo, dumating si Malakul Maut, ang angel of death, si kamatayan. Bakit? Kasi nga ang paniniwala ni angel of death ay dumating na ang kanyang oras. So nung dumating si angel of death, no, si kamatayan, faqala awalam yabqa min umri 40 sana. Kasi dumating si kamatayan na ang edad ni Adam a.s. ay 960. Tama, kasi yung 40 binigay niya kay Daud, kay David. So nung dumating si kamatayan sa edad ni Adam a.s. na 960, ang sagot ni Adam a.s., awalam yabqa min umri 40 sana. Sabi niya, ba't dumating ka?
hindi ba't may natitira pa akong 40 years para ako ay mabuhay? At ang sagot ni Malakul Maut, no, ni kamatayan, awalam tu'tiha ibnak Dawud, hindi ba't ibinigay mo ang 40 years sa iyong anak na si Dawud? Qala fajahada Adam fajahadat durriyatu wa nusiya Adam fanusiyat durriyatu wa khati'a Adam faqati'at durriyatu. So nung sinabi ni kamatayan, sabi niya, hindi but actually your time has come. Dumating na ang oras mo, 960 years. 960 years kasi yung remaining 40 years ibinigay mo sa iyong anak na si David para maging 100 years. So ngayon dumating na ang oras mo. No? Sinabi ng Rasul sallallahu alaihi wasallam habang kinukwento nito sa mga sahaba, qala fajahada Adam, itinanggi ni Adam alayhi salam, no, ang nangyari, no? Sapagkat bakit? Dahil hindi niya ito tinanggi dahil ayaw niyang mamatay, pero itinanggi niya kasi tumanggi siya. Bakit? Kasi nakalimutan niya. Fajahada Adam fajahadat dhurriyyatuhu. So simula nung tumanggi si Adam alayhi salam, natuto rin ang ang mga anak ni Adam alayhi salam na tumanggi. Manusya Adam, and then si Adam simula nung siya ay nakakalimot na o nakalimot, no? He always forgets, no? Or he forgets, ang nangyari din sa kanyang mga anak ay makakalimutin din, no? Wakati Adam, at si Adam ay nagkamali, so therefore nagkakamali rin ang kanyang mga anak. Yun po ang nabanggit sa hadith. So, ano po ang lesson learned dito sa hadith na to tungkol sa kwento ni Adam alayhi salam? Una sa lahat, khalaqallahu Adam khalqan sawiyan kamilan mundu bidayati khalqihi. Na ang Allah subhanahu wa ta'ala, nilikha niya si Adam na kumpleto. Hindi katulad ng ibang teorya ng ibang scientists, as they say, na si Adam ay nagmula sa unggoy hanggang nag-evolve, naging ape, and then naging tao. No? Hindi. Ang Allah subhanahu wa ta'ala, nilikha niya ng buo si Adam. Ngayon si Adam alayhi salam, ang kanyang height ay situna dira, 60 times ito. 60 times mula dito hanggang dito, no? Ganun po ang kanyang height. No, sabi ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, fa kullu may yadkhulul jannah ala surati Adam. Lahat ng angkan ni Adam, anak ni Adam, pagka pumasok sila ng paraiso, ay babalik sila sa kanilang original height na 60 times dira. Falam yazalil khalqu yanqus hatta al-an. So dahil hindi pa tayo nakakabalik sa paraiso, amin, no, hanggang habang lumilipas ang panahon, as time goes by, papaliit, no? Pakyut ng pakyut, papaliit ang mga tao. Ang pangalawang lesson ko dito ay al-ilm bi ahdath jarat ma'a abina. Ito yung knowledge na nalaman natin tungkol sa ating Adam, no? Na propeta, nung nabahing siya. At sinabi niyang alhamdulillah. Pagkatapos, nalaman po rin natin na siya ay nagsalam, binati niya ang mga anghel. Pagkatapos, nalaman po din natin na hinaplos ng Allah subhanahu wa ta'ala ang kanyang likod at nakita dito, mula dito sa likod, ang lahat ng kaanak ni Adam alayhi salam. At ang third lesson natin dito ay hamdul atis, na kapag ka ikaw ay nabahing or bumahing, no, nararapat lang sa iyo na sabihin alhamdulillah, dahil yan ang turo ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ang pang-apat na lesson, ithbat al-qadr. Falillahi ilmun fil azal a'mar al-ibad. Na ang Allah subhanahu wa ta'ala, no, meron siyang tinatawag ng qadr. Alam ng Allah subhanahu wa ta'ala kung ilang taong ka lang mabubuhay dito sa balat ng mundo. Number 6, Fadlu Nabiillah Dawud, ang karangalan na binigay ng Allah subhanahu wa ta'ala kay David, Dawud.
wa 'idam imanihi addan alayhi quwwat nurihi alladhi bayna 'aynayhi, na sa lakas ng liwanag sa pagitan ng mata ni Dawud, yun ay pala ang lakas ng kanyang iman. Subhanallah. And then ang sunod, pang-7, min tabi'ati Adam wa banihi al-juhud wan nisyan. Isa sa mga natural na bagay ni Adam ay ang pagkalimot at pagtanggi, at ang huli masyru'atul kitaba fil uqud wal muamalat. At dahil dito dapat kapag merong kasunduan, mas maganda na isulat na lang mga transactions para hindi po magkalimutan. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. May Allah subhanahu wa ta'ala bless you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.